Merry Christmas everybody! Alam ko, nakalipas na yung Pasko. Sa mga bago dito sa channel ko, yung mga guwapo at magagandang nanonood dyan. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please mag-like at mag-subscribe ka na. Pakipindot mo na yung kalembang dyan sa may gilid para sure na updated ka sa lahat ng mga i-upload kong video. Sa hindi nga pala, sa bago pa lang at hindi pa nakakakilala sa akin, ako nga pala si TONSMHE. Guys, ito na pala yung pang 4th day of Christmas natin. Kung bago pa lang po kayo sa channel na to, gumawa po ako ng 12 days of Christmas na pagbubukas ng mga iba't ibang suggested gift na pwede nyo ibigay sa mga mahal nyo sa buhay. Alam ko, tapos na yung Pasko, pero kahit naman hindi Pasko, ordinaryong araw, siguro pwedeng yung kuhanin yung mga ideas dito na natanggap ko para sa birthday, magba-Valentine's na uli, magga-graduation uli. Pwede nang iregalo to sa mga mahal nyo sa buhay. Idea na pwedeng suggested na pwedeng iregalo nyo sa mga mahal nyo sa buhay. So, bago ang lahat, mag-intro muna tayo.
unboxing na ginawa natin. Yung mga item na binili ko nga po pala doon ay meron ako yung parang mousepad na ginagamit ng mga gamer na mahaba. Yun po yung kulay pink. Kung yung mga prices po noon at gusto ko siya nabili, lalagay ko na lang po sa description box para may idea po kayo kung magkano ko siya nabili at kung gusto niyo po umorder, madali na lang po kayong maghahanap. Yung seller po ng mga binilihan ko, masasuggest ko po na ano po sila, legit po silang mga seller at maganda po yung mga item na nabili ko sa kanila. Okay, yung mousepad po nabili ko, okay naman po siya. Hindi naman siya makapal, manipis lang. Pwede na rin po kung gagamitin nyo siya. Kasi mura lang naman po ito. Alam ko, wala pa itong 100 eh. Next po, yung sunod na nabili ko, ito po, hacker. Kung gumagamit, para sa pagpatay po ito ng lamok, kung gumagamit po kayo ng sa Bicon, kasi i-review ko na lang po, pero itong simula nang malaman ko po itong may ganito pong klase ng brand, lagi ko na po siyang in-order kasi nakikita ko po talagang namamatay yung mga lamok. As in, nalalaglag po sila, dead talaga po. Kaya, bibigyan ko po kayo ng separate review kung okay na okay pa to kesa dun sa isang klase. Wala ako ng mga nilalagay sa mga girls po to. Pwede sa mga pamangkin nyo o yung mga bata pag naghihilamos para hindi nababasa. Colors po na pwedeng pagpilian. Ito po, yellow, pink. Mura lang din po ito kesa bibili kayo sa mga store. Parang pag nasa store na mas mahal ata. Okay, next pa dun po sa package na nabili ko, TONSMHE. Ito po yung shampoo na ginamit ko. So, siguro kung bibigyan nyo ng toiletries gifts yung mga mahal nyo sa buhay, alam ko matutuwa sila. Kasi, ito nabili ko po to, di ba? Alam ko itong mga to, mahal to pag binili nyo isa-isa sa mall, mga nasa 800 ata isa. Ang sizes po nito nasa 600 ml po ata. 620 ml. So, kapag bumili kayo ng isa-isa nito, tag 400. So, 800 siya dalawa. Pero nakuha ko lang siya ng sale sa Shopee ng 500, I think. Tapos may mga, kung nakita nyo sa picture, may mga freebies din siya kasama. Aside po dyan, nakabili din po ako ng camera. Kung nakikita nyo na po yung mga LS ko, siguro pag may lights yun, maganda siya. Actually, kasi kaya madilim lang nakikita nyo sa ano, kasi yung lighting hindi siya maganda. Pero yung nabili kong camera, mura lang siya. Wala pa atang 500, pero sulit na sulit yung seller na yun. Ano po lahat? Yung para sa unboxing ko, para sa ating 4th day of Christmas. So, abangan nyo po yung para sa 5th day of Christmas ko, kung ano na naman po yung suggested item na pwede nyo iregalo, hindi lamang sa Pasko. Pwedeng birthday, pwedeng anniversary, pwedeng lahat ng okasyon. Pwede nyo siyang, pwede kong masasuggest ko siyang pwede nyong maging gift ideas para sa mga mahal nyo sa buhay. Kaya hanggang sa muli po, salamat po sa pagsama nyo sa akin para panoorin itong video kong to. Hanggang sa muli, kita tayo ulit. Bye po! Merry Christmas po sa inyo lahat. Malapit na po New Year. Ingat po kayo lahat and God bless po. God bless po.